Alright, ayan guys, no? So welcome back po ulit sa ating channel for today. And for today po, mag-unbox lang po tayo ng ating Smallrig 73 inches heavy duty na tripod. So ayan po siya, no? So sealed pa po siya. Yan. Okay, yan, no? Okay. So buksan natin agad, no? So itong Smallrig na to is kinuha natin for ating video camera. Ayan. So pang tripod po ito. Ayan natin para yung box. Ayan, no? So heavy duty fluid head tripod AB01 Smallrig po ito. Yan. Alright, so sige, buksan natin. Check natin yung item. Yan. Okay. Sige. So matangkad po ito. Nasa 6 feet na tripod. Ayan. So heavy duty tripod. Okay. Sige, buksan natin. Ayan, so pagkabukas guys, no, meron siyang bag. Nasa bag na lang agad. Ayan. Ayan. So may kabigatan din. Ayan. Smallrig sabi. Ayan. Okay. So pagka binuksan natin, ayan. So nagsusupot pa. Okay. Yan. So, nasa padded bag siya. So, of course, ayan. Sinyado pa siya. May cellophane. Punitin natin ngayon yung kanyang cellophane. So ayan po siya guys. Pagka ni-spread. So huwag niyo pong kalimutan kung yung mga bago, no? Meron siyang ito, plastic lock. Tanggalin, i-unlock lang po natin. Ayan. So best ito. Ayan. Okay, so metal locking siya. Ayan. Yung sa baba, and then ito po yung sa taas. Yun. Alright, so ayan, so bakal po talaga yung lock nya guys. So ano pa ba yung mga features nito? Ayan, so rubber footing, of course. Para anti-slip. Ayan. And dito sa head niya, tignan natin yung head. Oh, maganda din yung head, no? Mayroon siyang sariling padding. Ayan. So quick release na po siya. Tignan natin. Ayan. Okay. Yan. So yan po siya, no? Quick release plate. And then meron po siyang standard switch dito, no? Standard and for RS2 para sa ano ng GoPro or yan, DJI. Yan. Okay. So meron din po siyang level dito para makita kung gitna o hindi.
Ayan. Ayan, masaya siyang up and down. Ito. Ayan, up and down. Ayan. Pagbabalik. Yun. Higpitan. Ayan. And then, mayroon siyang dito para paikot. Ayan. Ayan. So, medyo matigas siya. Okay. Okay, so yan medyo mabigat kasi matangkat niya for 6 feet. Yan. And of course, dito po yung kanyang handlebar. Dito po yung kanyang handlebar. Ilalagay dito. Yan. So may ano pa siya, no? May cover para dun sa thread. Kailangan tanggalin. Yan. So, tatanggalin natin ito. Wait. Parang hilain na lang para matanggal. Yan. Oh no. Yan. Yun. So natanggal natin. Balik natin tong rubber bushing. Then saka ilagay dito. Ayan po, no? Ayan. So yan na siya. Ang ating tripod, Smallrig tripod. Ayan. And of course, po siyang manual, and then mga Allen wrench para sa ito pag disassemble natin, no? Ayan, so ito po yung ating Smallrig unbox, and of course ito po yung secret din pala dito, no? Meron siyang magnetic dito na parts, na may maliit na Allen wrench. Ayan po, no? Ayan, so lalagay lang dyan. Ayan, papasok lang dyan, and then yan. So for immediate po yun, immediate pangbaklas kung hindi nadala ang mga to. But anyway, may packet naman dito sa bag ito, so pwede naman nating ilagay dito. Yan. Ito. Yan. So yan guys, no? Yan po yung ating small or short na unboxing para sa ating Smallrig AD01 tripod. Ayan, so ganyan po yung tripod natin, no? Yan, diba? Yan. Okay. So yun po guys, no? So yun po yung ating short unboxing for today. Wala na pong lagyan natin yung ito pala. Wala nang pa intro, wala nang pa music. Yan. At may stricto na po si YouTube, at mahirap na namang ma-CPR and ma-use content. Anyway, so yun po guys. So thank you very much for watching, and please don't forget po ulit to like and subscribe sa ating sa ating channel para po updated po kayo sa ating mga ginagawang mga videos, no? So thank you very much guys, and ciao.